touch it keeps me wet. And I can see you winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most likely look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaga ni Cupido sa pool na sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang pipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ikaw lang yung isang ano dati. Maganda pala pag may kulay din yung yung aalisin mo yung black. Meron na? Habang nilinis ako ng ano. Tingnan niyo ako ate. Ay, meron na. May dalawa tayong ano. Tugtog na lang ang wala. Tinitingnan ko kung ano, meron ng ano. Talas-taas. Fish na nandito eh. Wala rin bahay. Dito yung bahay. Try ulit.
It's amazing. Ako idudupin na sana makinig dyan. Please watch my YouTube. Sabi ni ano. Ha? Sabi ni Ate Vern. Nandyan si Ate Vern. Choose your loan or data package. Tap continue. Verify your loan purchase. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanakan ni Cupido, sapul na sapul ka. Cause I lose myself around you, girl, you got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayoko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Pagising sa umaga din, walang galaw, ikaw yung tanging nasa isip. Kaya kita sa paraan na ako lang ang nagkakaalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, pag tinignan ka pa niya, sure na finish siya. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes. It gives me chills, it makes me blush, it gives me hurt. And I can see her breathing down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me hurt. And I can see her breathing down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby, di lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy, kahit sinong lalaki mo babalik sa'yo. Tanongin kung ka ba, laging pumupunta. Di lang isa, may sorpresa ka laging dala. Kung sa'yo saya ay walang pahalata, kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Di ba? Kung kailan ka inaisip na ibitawan, ikaw yung paraiso, di ba? Kahit na di kita kasama, kung mag-iagad ay kung mag-asawa, nagkaalalay sa anong bagay mo, naman ako sa sarili, laging nandaan ka. Isayaw ng mabagal. Gusto ako, walang gusto. Ngayon ko lang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo
tayong magpadama. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Kainan baby ko kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarisal pa rin kita. Ipagdarisal pa rin kita. Ikaw na, yeah, ikaw. Ganda ng dalaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka-bago ng hinata sa aking mata. Gusto kita, baby, hindi mo na kaya. Sobrang saya, ulit tayong magsasama. Yes, sis Mia. Thank you sa pag-BG-BG. Hello guys! Ah! Muntik na! Muntik na kasi! Muntik na lumampa. Hi guys! Hello there! Di kami nagpapakita. Naglilinis kami. Thank you, Mirna's Place. Thank you, sis. Thank you sa lahat. Baga si Stella. Apo ni si Loy. Mirna's Place. Carl Jake. Bernstein. Thank you very much, guys. Nandito lang kami sa paligid. Nandun ng bahay. Naglilinis kami. MLSO sa lahat. I just want your vibe, baby, lingana. Di na kong galit, baby, okay ka na. Hinihintay kita, di ko kanina pa. I just want your body. Yeah! Naglilinis kami, guys. Good morning, Sis Mercy. Naglilinis kami, wala lang kami magawa. Kaya sabi ko, sige nga, mag-ano ka nga, mag-open ka nga at mag-LS ulit tayo. Then naglilinis kami. Thank you sa mga pabidyo nyo, guys. Thank you, Thank you, Sis Mercy. Dito lang kami. Pinukus ko lang dito sa isang party ng pinukus ko lang dito sa isang party ng house. Thank you, Jake. Sabihin ko kay Bernstein, babalikan ka na sa school siya. Jake, thank you very much sa pagbitik mo kay Bernstein. Chick's the best, she's so sexy. And I asked her what's her name, she said Lexi. Usap kami sandali, she wanna love me, she wanna love me. Di ko mapigilan na inulit. Chick na malupit ay katuwang na parang gusto mong sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron
isasakay kita. Lahat ng kailangan maging dala-dala. Safe kapag kasama mo, huwag kang magtaka. Hindi ka magdaduda, walang baka-baka. Parang binibigyan ka ng katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang binibigyan ka ng katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang binibigyan ka ng katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Oh, na pala. Kisabi na lang Thank you guys. ng pagmamahal. Okay lang ko. Parang tangang kausap ang tala at buwan. Naghihintay na meron sa Marami kang kamyas, di ba, sis Mers? Dami mong kamyas. Tama. Binibilag yan tapos, pre-preserve, lalagay sa garapon, parang ganon. Noon may kamyas kami, pinatay na maliking si Habi. Kasi nasa silong ng santol yung kamyas. Tapos pinatay niya. hiling ako kay Bathala. Sa mga hindi na siya lumaba. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa. May sumpong MP, thank you very much. Bago ba to? Ganun na pala tayo dati kasayatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Bago ka ba may sumpong MP o ano? O second account mo to? Kaapo ka ba? May sumpong MP? Na kahit tagal ko rin binubuo. Kahit tagal ko rin saglit, tandaan masaktan. Kahit di mo alam. Subukan muli at pagbigyan ang ating Pagan Stella, andyan pa rin. Thank you. Thank you sa pabigi-bigi nyo. Mercy Kagara. Mernas Place. natapos na ang lahat. Padaan-daan lang kami at nagpiprepare ako ng Nandito pang lunch namin while Rose is doing something din sa bahay. Naglilinis-linis kami. Naisipan ko lang, sabi ko, LS ulit tayo. Palitaw nito lang kami guys. ingatan mo siya. Pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Na kahit tagal ko rin binubuo. Kahit tagal ko rin hindi sumuko. Bakit ganito? Thank you, tatay ng kahugot. Salamat. Sapat, masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita. Wala na kasi kami maisip na ibot kay Iyakot. Kaya sabi ko mag-LS na lang tayo sa LS. Nag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. Ipulong mo ng dapat marinig ng iba. Kay magdapat makikita kanila.
sa iba. Nagbago ng lahat-lahat. Salamatan, natagpuan kita. Kanina pa kita tinitingnan. Kanina pa kasi ko lang ibigay dyan. Kanina mo ba kasi iniisuhan? Di ako hindi ka titikman. Huwag mo na lang sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Nadaramdaman naman sa'yo amoy. Bakit palagay na kasama sa habang buhay? Pero kailangan mo na maghinay-hinay. Alam ko naman kasalanan ko, o sinayang ko. Basta sa akin kasalanan na, di na ko maghahanapan ng iba. Ang pansinin ang mga nagkatingin sa ating dalawa, sa ating dalawa. Bakit ganito? Hindi ko gusto. Sabay, saya na ako. Bakit ganito? Gusto dalhin kita sa paraiso. Oh, kikanta ang pinipili. Okay lang, RJ. Gumagawa ng bubong ng bahay niyo si tatay? Papa mo? Okay lang, okay lang. Ano din, magluluto din ako ng gulay, kaya padaan-daan lang ako dito. Kajek, ha? Thank you, ha? Thank you sa mga pa-BG-BG, guys. Gusto Dito lang kami, dito lang kami. sa'yo. Nang mabagal Put your head on on your shoulder. Take me in your arms, baby. squeeze me oh so Natulo niya bahay niyo. Sino may-ari? Bahay niyo, Karjek? Ayaw ipagawa ng may-ari? Kung kaya naman gawin ng tatay mo, di gawin na lang niya. Di ba ganun? Sayang ang sayang ang pambayad. O, tulungan mo na lang si tatay mo na gumawa. Kitang isayaw ng mabagal. Kitang isayaw ng mabagal. O, ayan. Pag may gawain tayo sa bahay na kaya natin gawin, gawin na lang natin. Di ba, RJ? Tulungan mo na lang si tatay. Muulan-ulan na dyan. Nagkalindol ba kayo dyan kahapon sa Batangas, Karje? Ingat-ingat kayo dyan, Karjek, ha? Eh, yung vulkan nyo dyan, hindi na pumuputok? Rose! Inaano nga ng pang dito para marinig yung salita ko? Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko.
Narinig mo ba ako, KJ? Buti may kausap ako, KJ, no? Diyan ka. Mag-i-LS ka ba ngayon? Hindi ako nakakapanood ng LS mo. Kasi kung minsan pagka 11 na, dami na namin ginagawa. O, sinabi mo na ba sa tatay mo, naninang mo na ako ngayon, KJ? Pumayag bang tatay mo, naninang mo ang lolo Linda mo? Bagan Stella, ano ginagawa mo, sis? Mag-LS ka na rin. Alam mo kahapon, Bagan Stella, si Stella, 11 hours yung nakuha namin. Nung after nung parang 1 hour and a half na tayo. Kaya sabi ko kayo, sige nga, mag-LS nga tayo kahit pa isa-isa lang yung harang niyan. Para lang hindi masyadong mababa yung WH namin. Kasi parati kong tinitingnan sa YouTube studio, gawa ng kunti-kunti na lang ang nanonood, syempre, dahil hindi ko na nga masyado kailangan yung WH. Eh, ang baba-baba, baka i-question nila na masyadong mababa yung WH ko. Kaya sabi ko, mag-LS-LS nga tayo para makakuha tayong kahit paano ng ilang oras. So, kung ikaw ang gagawa nito, si Stella, mabilis na mabilis yung pagtaas ng WH mo. Kasi yung sa amin kahapon, 1 hour, parang mahigit 1 hour lang. 11 hours yung binigay sa amin na oras ng YouTube. Bibili ng gamot? Sino may sakit? Si Stella. So, ingat kayo dyan. Stay safe, si Stella. Medyo mahigpit yata sa inyo dyan. Okay. Dito kasi sa probinsya, sa San Carlos, hindi gaanong mahigpit sa amin. Pero yung pagpunta-punta lang namin sa mga shops, tulad kahapon, nagpunta kami sa shop ni Rose. Kailangan mo lang na mag-face mask, saka face shield. Other than that, walang gaanong restrictions sa mga shops. Kunti lang naman mga tao sa shops eh. Nagpaturok siya. Nagpa-vaccine. Natatakot kasi ako magpa-vaccine. Kasi ang dai kong parang health issues, meron akong allergy. Tapos medyo mataas na rin yung blood pressure ko. Kaya nag-aalanganin ako kasi yung father ko, yung sad experience namin sa family, nung nagkasakit ang father ko, napunta sa hospital, nag-LBM siya, naturukan siya ng yung nagpaano sa kanya, namatay siya ng dahil na hindi ko ma-explain kung anong tawag mo doon. Yung internal allergy siya, tapos di siya nakahinga. Namatay siya bigla. Pagkatapos ng siguro mga 10-20 minutes after na maturukan siya ng gamot, namatay siya.
So since then, inisip ko na, what if ako din ngayon, baka pagmana ako, may mga allergies kasi kami. Kaya kung nagpapa-hospital ako, meron akong yung family doctor namin, parang ko sinasabi na kailangan bantayan niya ako. Kasi meron akong history ng allergy. 2 beses chine-check yung gamot bago nila i-inject sa akin yung mga antibiotics, yung IV. 2 beses nila chine-check sa akin dahil takot na takot ako. Sabi ko baka magaya ako sa father ko. Di wala nang di ba? Pag na-inject na sa'yo, wala ka namang gagawa. Hindi naman nababalik yung life mo. So, minsan iniisip ko niyang kahit na maliit lang yung chance na merong side effects sa iba, what if yung maliit na chance napunta sa'yo, di ba? So, hanggat maiiwasan ko, ayaw ko sana magpa-vaccine. Kaso lang ang problema, kung hindi ako magpa-vaccine at time na pumunta ako ng Australia sa mga anak ko, pag medyo hindi na stricto, baka hindi ako palabasin kung wala akong vaccine, yun ang problema ko lang. Ako si Nika, thank you sis, nandyan ka. Magkikwento ako about that vaccine eh. So ikaw si Stella, magpapavaksin ka ba just in case? Ikaw, ma'am sis Nika, ako si Nika, magpapa-inject ka rin ba ng vaccine? Kasi ilan sa mga anak ko, bali isa lang yung anak kong gusto magpa-vaccine, yung lalaki, yung nandito lang. Kasi may naantala din lang yung pag-alis niya dahil nga dito sa COVID na to. Yung bunso kong anak. So sabi niya magpapabaksin siya. Sabi ko ayaw ko magpabaksin. Buhay America Chronicles. Sino sinasabi mong ayaw magpabakuna? Ako ayaw kong magpabakuna. A, B, C, D, E, F, hello. Ano to? Bago ba itong A, B, C, D, E, F, F, D, E, F? Sabihin ko sana magbaba kayo ng mga link nyo, kaso tayo din lang to. Kung tayo din lang lahat sa kaapo, kahit pagbaba kayo ng link nyo, pare-parehas din lang tayo. So that unless na may bago, di ba? Mercy Gagara, thank you sis Ang dami mong ninja Mercy A, B, C, D, E, F. Wala ka nang maisip. Account ni Bunso. Salamat naman. Salamat Bunso. Wala nagbababa ng bahay dahil tayo lang. Itong si Birthday. Sister-in-law ko si Birthday. Di pare-parehas din lang tayo. Nagpaparami lang ako ng WH guys. Mababa yung WH namin. Okay lang sis Mercy sa patambay mo. Salamat ha. Andain mong ninja oh. Thank you. Alam mo, Buhay America Chronicles, ilang beses na ako nagsushorts. Ngayon, kahapon, sabi ko yung bayabas namin, i-shorts nga natin itong bayabas kako. Inon namin yung monetization, kasi sabi ni Sis Mers Kagara, nung nakaraan, siguro mga 1 week, 2 weeks ago, na yung shorts, hindi na nila linalagyan ng harang. O di nung kahapon, biglang walang harang, siguro, buong gabi na walang harang, from afternoon na in-upload ko till night, hindi siya nagkaroon ng harang. So ang ginawa ko, sabi ko, baka tama yung sinasabi ni Sis Mers na hindi nila linalagyan ng harang yung shorts. Di ang ginawa ko, inalis ko yung word na shorts. Tapos ngayong umaga, nung plinay ko, nagkaroon na siya ng harang.
Nilalagyan mo ba ng shorts, Buhay America Chronicles? Nilalagyan mo ba ng words na shorts, yung 56 seconds na video mo? Ah, okay. Nagtaka lang ako kahapon dahil walang harang eh. Tapos pinuntahan ko yung ibang yung ibang pang-uploads ng kaibigan ko din na shorts. Wala din silang harang lahat. Lahat ng puntahan kong na shorts, walang harang. Kaya sabi ko, baka nga hindi na hinaharangan yung shorts. Kaya inalis ko yung word na shorts doon sa bayabas. Pero ngayong umaga naman, nagkaroon bigla ng harang. Ah, okay. Okay. Thank you sa info. Babalik ko nga yung word na shorts ulit. Ah, okay. Minsan wala, minsan meron. Pampabawi lang ng oras, Kasi kung wala kaming ma-i-upload, hindi naman kami umaalis dito sa paligid ng bahay ko. So, sabi ko wala tayong ma-i-upload nito. Kaya, kahapon, sabi ko mag-LS nga tayo. Tapos ngayon, sige mag-LS tayo kahit walang harang para lang Kasi kahapon nung nag-LS kami ng more than 1 hour, lumilitaw kasi yung yung hours na ibibigay sa'yo. Biglang naging 11 hours yung binigay sa amin. Natuwa naman ako, sabi ko, at least meron tayong 11 hours. So kung mag-ELS tayo na kahit 1 hour man lang, pambawi lang ng WH. Para hindi naman masyadong mahalata ni Lolo na ba't kunting-kunti yung lumilitaw na WH namin. Ah, okay. Mas malaki ang chance na magkaroon ng harang yung 30 seconds. Sinasagad mo nga 55 seconds ang ginagawa ko Minsan 54, 50 seconds, ganun ang ginagawa ko Five hours? 5 hours, 13 hours? Ay, 5 hours, 13 hours ang binigay? 5 LS? 5 LS. Ilang oras yun? Every LS, ilang oras ang binibigay sa'yo? 13 hours. Vertical yung ginagawa ko, Buhay America. Vertical yung ginagawa ko. Sabi nga, less than 60 seconds, dapat 56 seconds daw. Kung makikita mo, inalis ko bigla yung word na shorts doon sa bago ko Yung 3 bagong shorts ko bigla kong inalisan ng word na shorts. Dahil akala ko yun yung magkakadiferensya ko nilagyan ng shorts kaya hindi nagkaroon ng harang. Sayang din yung sayang din yung 1 set sa harang niya, di ba? Ah, okay. O di halos pag meron kang chance si Stella Dino, parati ka na lang mag-i-LS, sayang yung oras kahit everyday, di ba? Renz Matthew Saris, thank you. Pambawi. Okay. Sige guys, thank you sa mga pag-BG nyo Kung meron kayong ginagawa, okay lang na mag-BG kayo. Oo nga, Renz Matthew, kanta ni Rosana. Para man lang meron tugtog habang andyan, kinukos namin dyan sa lang habang may ginagawa si Rosana. Kasi hindi naman kami pwedeng pumirmi dito na nakaupo Thank you guys Thank you sa support. Ayan 12 million in the house. Thank you very much. Salamat sa pag-BG.
Thank you, Buhay America Chronicles. Thank you, Sis Mercy. Bababa na rin ako paghahanda ako ng kulay kami ngayon. Dadalhin ko na rin yung isang photo ko. Sa lahat ng sulok ng bahay namin, meron kami nag-on din ako ng TV para makikita ko yung mga comments niya. O gano'n. Nasa taas itong phone, kaya may hindi ako narinig ito. Karjek, hindi mo ba kilala si Buhay America Chronicles? Legit na legit niya, pwede mo maging nina, no? Bumaba ako, guys. Stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I'ma stick with you. 1, 2, 3. Gusto kitang isayaw ng matagal. Gusto kitang isayaw. Ikaw muna ako ng konti ba ako kung prepare ng lunch. Hello, Tia Marieta. Hello. Bumaba ako, nandito sa taas yung phone. Magpiprepare ako ng lunch. Thank you sa lahat. Thank you, Tia Marieta. Thank you. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kong nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namin. Meron yata kaming bisita na nagsusuni. Ah, kilala mo si Buhay America, Karjek. That's good. Hindi na ako nalilinis pag nasa baba na ako eh. Kasi okay na naman ako basta nakasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisip na bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Kaya na di kita kasama. Kung mag-iagad dahil kung mag-asawa, nagkaalalay sa anong bagay. Di naman ako sa sarili lang ng daan ka. Isayaw ng
lang yun. Alam mo, sis Mercy, alam mo naman si Tatay M, eh, hindi yung totoo, ginagawa-gawa lang niya yun. Do okay naman, once in a while, Carjake, yung pagkain ng sugar, tsaka yung maalat, medyo iwas-iwasan mo, Carjake, ha, kasi ang bata-bata mo pa. Pero alam ko naman, joke lang ni Tatay M yun sa'yo eh, di ba? I mean, yung vlog na yun, joke lang, di ba? Mercy, Carjake. Do ginagawa naman natin, nung bata kami eh, ganun din ang ginagawa namin eh. Yung ang kakainin namin, yung pang-ulam namin sa kanin, nyug naman. Nyug at saka bagoong. Ganon. Mas masarap yung nyug, di ba? Kasi mas healthy naman yung nyug. Ngayon, pag sa toyo, dahil maalat yun, wag masyado, di ba, Carjake? At saka, yung mga noodles. Pag kumain ka ng noodles, dapat kahit twice a week lang. Kasi madami mga bata ngayon nagkakasakit sa kidney dahil nga sa noodles, saka mga chichirya, Carjake, ha? Yan, susundin mo yung mga ninang mo, ha? Ninang Mercy Cagara, tapos bago mong ninang, si Lola Linda. Matakaw ka sa kanin. Hinay-hinay din sa kanin. Kasi nung kami, mga bata pa kami, madami nang makakain sa paligid, yung mga fruits sa field, yung mga ganon. Hindi tulad ngayon eh, lahat binibili natin, lahat. Maraming mga tawag dito, mga flavorin, hindi tulad noon na madaming bayabas sa paligid, mga duhat, mangga, ganon. Kung ano-ano lang nakakain mo sa paligid, nyug, kamote. Pag wala kami makain, kamuting kahoy, gano'n. Kuha na lang kami ng nyog. Tapos yun ang pang-ulam namin sa kanin. Pero hindi pa rin siya masyadong risky sa katawan dahil nyog nga, di ba? Ngayon, very healthy ang nyog sa atin, no? Akala natin, yung pagkain natin ng nyog hindi maganda. Ngayon, yung mga maaalat, yun ang medyo ililesen mo, Carjake, dahil bata ka pa. Ayan, ako si Nika, nandyan pa rin. Thank you. Lord is good life. Thank you very much din. Nandyan ka. Ayan o, dumadami tong bisita ko dahil sa mga nyo, mga ninja nyo at saka itong mga alalay ni Sis Mercy Cagara. Thank you very much. Ayan, di marami kang mga ninang na magsasabi sa'yo, Carjake. Ay, si Edith, si Lourdes. Okay. Pagan Stella, hindi ka pa nakaalis, sis. Tawa ng tawa si Carjake. Ano yan? Marami kang advices sa mga ninang lola mo, Carjake. Dahil ikaw ang aming pinakabunso, di ba? Dahil bunso ka, biruin mo meron kami bunsong kasama na 10 years old. 10 years old ka na ba, Carjake? Kasi yung apo ko si JJ, 10 years old din yun eh. Kasing edad kayo. Ano daw? Talaga? Malapit-lapit na rin.
8 years old ka pa lang. So matanda sa'yo yung apo ko, oh, biruin mo yun, 8 years old ka pa lang. Yung si JJ, yung ano, yung nakukudkod ng yung 10 years old na yun eh. 8 years old ka, so apo kita, di ba? Parang sumunod ka kay JJ na apo ko. 8 years old ka lang pala eh. Namimiss ko na nga sila kasi pag walang COVID, kung wala itong pandemic na to, every one day nandito sila lahat. Parati sila dito. Lalo na yung panganay ko. Kahit na after 3 months, after 6 months, nandito sila. Eh, kaso ngayon, ganito. So, lungkot na lungkot ako pag naiisip ko yung mga apo ko. Kaya dahil nandiyan ka Karji ko, di may apo na ulit ako, di ba? Tanda ko na yung birthday mo, Karji, sinulat ko na yan. Kasi yung birthday ni Habi, October din. So, yung promise ko sa'yo, Karji, sulat mo na rin yan, tatandaan mo. Parati mo kong i-remind pag malapit na yung October. Oo, Buhay America Chronicles, mag-Grand LS siya. Biruin mo, may Grand LS siya. Okay lang si Stella, ingat ha. O, sponsor tayo, Buhay America Chronicles. Sinabi ko nga rin sa kanya, o sige, sponsor na rin ako kako dahil ayaw daw ni tatay makahugot na mag-LS siya dahil wala silang ibibigay na mga papremyo. Sabi ko, sige, mag-Grand LS ka. Matagal pa naman. October pa naman, di ba? Buhay America Chronicles. Pag mag-i-sponsor tayo, mag-iipon pa tayo ng barya-barya. Para sa ating bunso kay Karje. O ako nagtatago na ako ng piso-piso dito. Pag October, madami-dami na yan. Yung piso-piso hanggang October, di ba? Madami-dami na yan. Ano yung project mo, RJ? Anong project yung iniisip mo? O, Kajek, yung si Buhay America Chronicles, yung $1 sa kanya is equivalent to 50 pesos. $1 na pinupulot niyang barya-barya. O, Buhay America Chronicles, so may mga pa-project na si Kajek.
Thank you sa 13 million in the house. Salamat. 10:50 na dito, almost 11 AM na. Tulong Pulubi Project. Ikaw, Karje ka. Tulong Pulubi Project. Ano, I suggest, Karje, na kapag monetize ka na, tsaka gawin mo yan para mas lalong dumami yung ano mo. Para mas lalong dumami yung mga subscribers mo, yung Tulong Pulubi Project mo. Hi, Miss Rachel. Thank you for coming. Ang init sa Pilipinas, buhay America Chronicles. So hot in here. Sinabi mo pa, buhay America Chronicles. Mas malaki yung napupulot ng barya kaysa sa pizza sa whitey. Ay, nako, malinaw na malinaw. Diyos ko na yung 0.01, tawang-tawa ako. Sabi ko, ano nang nangyayari dito? 0.01, hindi ko nga mawari kung ano eh. Tawa na kami ng tawa ni Rose pagka nag-o-open ako ng whitey studio ko. Sabi ko, nakakatawa naman tong bayaran dito sa YT na to. May meeting tayo na November 27. Meron talaga meron talagang pa-meeting si Karjek Boy America Chronicles, oh. Magkakaroon na ng meeting ng November. Bakit may meeting ng November? Sabi mo October ang birthday mo. Tapos meeting November. Katawa ka. Dapat before ng birthday ang meeting, hindi yung after. Mainit dyan sa inyo, sa Amerika? Ay, iba talaga ang init sa Pilipinas as in. Ano parang, itong April, May, ito yung pinakamainit eh. Na time dito sa Pilipinas eh. Though, once in a while, umuulan na rin. Kaso lang, kahit umuulan, super init pa din. Di ko alam kung nababasa ng iba itong sinasabi ni Karjek, oh. Sis Mercy, oh, may meeting daw yung mga ninang ni Karjek. November. Wag November. Ano ba yan? Tika nga, ano ba yun? November 27. Ang galing mong gumawa ng date, Karjek, ha? October 26 yung birthday mo, November 27 ang meeting. Dapat, before October 26 ang meeting. Malamig na sa inyo dyan, sa Batangas? Ay, Diyos ko, Lord. Oo, tama ka, buhay America Chronicles. Ang init nga sa Pinas, tama. Sabi mo sa akin kung ready na, Rosa. Ang init. Bakit sa inyo dyan sa Batangas hindi mainit? Galing nyo dyan, ha? Hinaan mo dahil ng konti. Sige mo maririnig yung TV pag ano.
Mag-i-end kami in 6 minutes. 6 minutes guys. Thank you very much ha sa pagsama nyo sa akin. Thank you sa suporta. So in 6 minutes mag-i-end kami guys. Salamat ulit. Ito magpapakita na ako. Thank you very much. Bye-bye sa inyong lahat. Salamat. Till next time again. Thank you Buhay America Chronicles. Babangkitin ko na lahat yung mga nandito. Carl J. Sis Mercy Kagara. Miss Rachel kung nandyan ka pa. At saka si Pagan Stella medyo umalis na yata. Ako si Mika, thank you. Yung mga nakakarinig pa sa akin dyan. Carjake, mag-i-end na rin kami. Mag-i-LS ka ba, Carjake? Tia Marietta, thank you sa mga pabigin nyo dyan. Lord is good life, thank you very much. So we still have 5 minutes, guys. Stay safe sa inyong lahat yan. Magmi-meeting tayo sa LS mo, Kajek. O sige, okay lang yung pa-meeting mo. Kung kailan mo gusto mag-meeting, remind us na lang, Kajek, ha? And tayo ng after 5 minutes. Sibuyas at ano lang. Sibuyas at luya. Kunting luya lang. Okay, so ano mo naman yung pizza? Kasi wala namang kinalaman sa problema. Oo. Actually, may kinalaman si pizza sa problema. Dahil pwede lang Kunting tubig lang. Huwag na natin isa. Hindi ka nalagay sa pizza. Kaya labas mo yung mga leftovers sa Ano isda. pangalan ng pizza, ma'am? Ano pangalan ng pizza na sinasabi ni sir? Merwin daw po. Merwin daw. Pero wala na lang po ako Merwin. Ilang taon na po si Merwin, ma'am? Hindi ko po alam. Paano kayo nakakilala ni Merwin, ma'am? Ang mag-isang po sila, hindi ko pa naman kami po kakilala ko dito. Pero pag-isa-minsan, nadadalo ko ka sa bahay ni Merwin. Hindi po. Bakit ko may mga chat? Grabe, dilig na dilig ka Ako tapos sa mga chat dito, hindi kayo pambili ng gatas. dilig na dilig sa LS. Ito, may ebidensya na humingi kayo ng gatas na para sa mga buntis. Dito kay Pinsan. Bakit kay Pinsan mangingi? Kung hindi nga kayo, dapat doon na mangingi sa lalaki na nakabuntis. So, humingi ka ng gatas na para sa buntis kay Pinsan, kaya po si Pinsan ang tatay. And wala yung Yung akong dati, Rose. hindi ko na mabukal. Ay, wala yan. Iwan mo na muna yan. Mabukal. Kasi nadidinig yung ano, ganito sa baba. Ito,